Yes, maririnig yan, maya-maya konti. And with that, praise God, we would like to acknowledge natin sa mga balikbayan, gikan pa sa Sugbo, ladies and gentlemen, Madam Eunice Nicar Tela. Maayong panapod sa inyong mga bugtong na tawaan, Madam Eunice. Thank you so much. And with that, para ni mapilit naman guma din sa kulian. Masasayaw ka na rin ngalan na pag ikaya ko rin siya, tawagan tayo, Honorable Noel Campos and Madam Eunice Nicar Tela para Corancia Mayor. Ladies and gentlemen, a round of applause. Sa atong pagsayaw. Ano? Kaya di pa siya ready ang iyang dance partner. Kaya pinisyon niya na po ng imuhang sayaw. Anyways, so, tawagan tayo pagsayaw. Ano sa mga dance partners, kaya nagta ni Christopher Tirante and Mrs. Jane Bardahe. Ang